kundi namon #1 Councilor, Honorable Johnny O. Pagaindo. Ngayon, syempre, partner, papadisan niya han Municipal Vice Mayor han Top Eastern Samar. Makusog nga parakpakan kan Honorable Maricon Hilario. Nagsasayaw hinibida ng permi, labila ko nakisi-kisi. Ang darmada, ang nangunguna, pindadarabot nga ni Kapitana, nanhipausan mga bisita, hal kadamuhan iragala. At tunatunahan na daw kita, napurok ang panis kapusa na, ang kritis pabuthaan ka ka, upay-upayan pamustura. At tula-tula na daw kita, napurok ang panis kapusa na, at kritis tirukaan ka na pabutha, upay-upayan pamustura. Limot sayaw nga lubilog, aminudo ug salampati, mga sarayawon ha sa marliti, ang kulat sa bidata permi, ang darmana, ang nangunguna, kindararabot ka ni Kapitana, nanhipausan mga bisita, ang kadamuhan iragala. At tuna-tuna na daw kita, napurok ang panis kapusa na, alpetis pamuthaan ka latirok na, upay-upayan pamustura. At tuna-tunahan na daw kita, napurok ang panis kapusa na, alpetis tirukaan ka lapamutha, upay-upayan pamustura. Asyaman, diri ko lagot, ikaw mapuputman, bisan masakit pinin akong dugan, pipiliton ko kay karuyat mo man, kung ano ka lahitim paglalakad, diri mong ta ako hinalimtan, kung panalit mong malik na hapon, alam ako nga ikaw karawaton, kung nababatian ko at tukal na kuratsa, nasulog na dayo, akong hula-hula, alpito na may sayan at paligura, kung nagsasayaw kita na duha. Kalaman na ay Damo, salamat, Honorable Pagaindo. Ngan sa namang yapon ang mahusay nga Vice Mayor han Bungtohan Top Eastern Samar, makusog nga parakpakan kan Honorable Maricon Hilario. Ganyan ang mga kasangkayan sa